Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon pala, may ginagawa ko dito na Hyundai H1. So parang ano to guys, Starex. So Hyundai H1. Ang ito guys, parang Starex. So ano to? Hyundai H1. So 2011 model. So kung makikita po natin guys ngayon, nakabukas itong harapan ng makina. So yan, tanggal ko po yan guys. So siya nga pala guys, ang issue nitong sakyan to guys ay umiingay ang timing chain tensioner. So stuck up. So yan po yung pinaka-tensioner niya guys. Hindi na po guys hindi na nalalagyan ng tamang volume ng oil sa loob. So kaya dahil guys para umiingay pagka umaandar. So bakit nga naman guys ma-supply ng tamang volume ng langis yung loob ng tensioner na yan, napakadumi ng makina guys. Yan, grabing dumi. Sus, napakapal. So yun, so actually guys, hindi ko na videoan yung yung tunog na ito So ang tunog nito guys parang katok na yung dating pero hindi naman. So pagka naka-minor, umiingay. So pagka medyo kakargahan or didiin yung sinyador ng konti, nawawala naman yung ingay guys. So pag hindi po taga-nagapan guys, ang itong itsura ng makina sigurado papunta ito sa kakatok ang engine. So once guys na yung mga rotational parts sa loob ng makina, lalo na yung mga camshaft bearings, mga journal ng crankshaft, pag hindi na po guys nalangisan ng tama sa oras yan, sigurado kakatok yan. Dahil sigurado ako guys, yung mga oil galleries nito barado na ng oil sludge. So isa yun po yung sa dahilan bakit nagmamalfunction na yung kanyang tensioner, timing chain tensioner. So hindi na makadaloy na maganda yung oil dahil sa kapal ng oil sludge. So sigurado ako guys, hindi ito nag-change oil sa tamang kilometer specs or every 5,000. Kaya ganito ang inabot ng kanyang makina. So kaya ugaliin po natin guys na kailangan magpalit ng engine oil, magandang quality ng engine oil every 5,000 km. So para maiwasan yung pag-build up ng oil sludge na posibleng maging dahilan ng clogging sa mga oil galleries, at sigurado makaka-apekto po yan sa mga movable parts at rotational parts sa loob ng engine guys. So tulad po nito. Yan. So hindi po obra dito guys ang papalitan lang ng ang tensioner lang. So hindi po obra yan guys. So bakit hindi obra guys? Kasi pag pinilitan yan at hindi naman nilinis yung loob ng engine, tulad pag hindi naman nilinis yung di tinanggal yung oil sludge dyan, sigurado guys yung problema babalik pa rin. Kasi yung oil galleries niya sigurado ako barado na ng oil sludge yan. So ang tamang proseso po nito guys, babaklasin ko yung cylinder head niyan at tsatsagain ko po yan guys na linisan mano-mano.
So yan po yung tamang proseso niyan guys, para maagapan na yung engine na hindi kumatok. So kaya lang pong linisan guys, kahit ganito kalumi, mano-mano lang. So yun, gasoline engine ito guys, 4 cylinder. So yun, engine knocking sound or malfunction yung kanyang timing chain tensioner dahil sa sobrang kapal ng oil sludge. So pag hindi magapan, sigurado kakatok ang makina. So yun guys, actually nakausap ko na yung may-ari nito guys na, kung ano yung tamang trabaho na dapat i-apply dito sa kanyang sa makina ng kanyang sakyan para maagapan na hindi kumatok yung kanyang engine. So pumayag naman siya guys, kaya babaklasin ko po ito at lilinisan po ng mano-mano at kailangan palitan na yung mga dapat palitan na pyesa. So yun. So ayun guys, hanggang dito na po ang aking video at mag-update na lang po sa panibago guys. Pagka nabuksan ko na po ito at mag-update na lang po sa panibago guys. So kung bago pa lang kayo guys sa aking channel, Kiko Mekaniko, so paki-subscribe niyo naman po guys yung aking channel. At paki-pindot na rin po guys yung notification bell na all para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng sakyan, ma-notify or ma-update din po kayo guys. So malaking bagay po ito guys na mapanood nyo yung aking video para if ever maka-encounter kayo ng ganitong trouble, magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung tamang gagawin. So, lalo na po sa itong sobrang makapal na oil sludge. So ano po ang, tulad nga po ng nabanggit guys, ano po ang tamang gawin nito? Baklasin ko po lahat yan at linisan ng mano-mano. So ngayon guys, hanggang dito na po ang video at mag-update na lang po sa bago. Maraming salamat po. God bless.